Mabalin, uri naka-short. Sige, Tino. Kaadwan, iti ada asawa na nilalaki, manangi mon kani bakit na nang nangruna, buat ang mapaliw na ka-text ni, wendo ka sa sarita na mapantod, agbatek sa kantuwag pala nasumangpit ni bakit na sungatin na isumete bagrugyan ti apada kaasin ni babae yung isukit kabilig na mapay si kalakay ket saan metakas jay lumaminsan ket siya paye tay maubay di nagsamit din may ayatin tapos metadyak makita nagimon ka kaniyak na siya tay kurso na asawa na nilalaki manangin mo kini bakit na nang nangruna luwad ang mapaliiwan ka-text me when mo kasal sarita na mapantol agbartek sa kanduwa ko na nasumangpit ni bakit na sumatin na isumete pagrugyan ti apada kasi ni babae nung isukit kapilit na mapay si kalakay ket saan metagasay numaminsan kan siya payet tay maubay pinagsakat din ay ayatin napulos metadyak makita ngagimon kakaniyak na siya tay kurso na sa unga di ipuntan tani ayat ken masobraan ayan ayat ken maragrak hintay ngarot liklikan talay besa palagkatap tapno na yan ayat ken kumayat mapay si kalagay ket saan metakas jay numaminsan ken siya payet tay maubay nagsamit din ay ayatin tapos metadyak makita ngagimon ka kaniyak na siya tay kurso na dadan di nagsamit din ay ayatin. Okay, thank you very much.